strangest thing. It's shorter than you think. No think. Yo, shout out mga katropa. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo mga katropa. So shout out sa ating mga viewers sa walang sawang panonood, suporta at pagmamahal. At sa ating mga OFWs, saan man kayo naroroon mga idol, ingat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Yan, traffic mga katropa. Isipin nyo kuya, hindi ka magano. Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. Traffic. It starts at any time you like Lapit lang kuya. and ends in just a wink. Bensin 22. Today is ano ba ngayon? Wednesday. Tropa. So, advance Merry Christmas sa inyong lahat mga katropa. At malamig na ang simoy ng hangin sa madaling araw, no? So, udyat ng malapit ng Pasko. Ang Christmas Day at ang simbang gabi. Uy, malapit na simbang gabi. Namimiss ko ang simbang gabi, no? So dati wala tayong absent dyan mga katropa. So ngayon wala na, nagkukulang na tayo sa pagsimba, no? Ay nako. So sana naman kahit pa paano nakakasimba, no? Yan. Ganitong oras talaga mga katropa traffic na, lalo na mamaya mga tropa mga 6 to 7 ganyan. Naku, sobrang traffic ng mga katropa. Halos din gumagalaw ang mga sakyan. I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's
inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what got me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Kahit sa paano umuusad ang dalong ng traffic ko. Lang talaga ang tagi natin mga katropan. Ayan, Sang Dugu. Get out. Kabilahan traffic. Timing.